Hello, Bugak Gaming, okay? Meron na pong nanonood yung gumandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi sa inyong lahat. Dito po sa California ay it's 10 o'clock PM. Nag-live ako ngayon kasi mayroon sana kaming collab ni Inaro Stories. Busy siya sa paggagawa ng grade kaya wala po kaming collab. Kanina nakipag-collab ako ng konti kay Papa B Entertainment. So, una, babatiin ko lahat ng aking mga miyembro na sila ay malaki ang utang na loob ko sa kanila. So, thank you to all my members. My preferred members are Judy Basco at sa kanyang ninja na si Judy CB. Si South Korean lady na si Charlene Kim, si JNL Opinions, si JJ Ferns, JJ Dixon. Maraming salamat po. Okay. Ang aking mga regular members po ay sina. Ang bago kong miyembro ay si Sweetscape. Salamat po sa Sweetscape sa pagiging miyembro sa aking channel. Si Roger Evans, si Tessa Vargas, ang aming founder sa SSTV family, napakabait po niya. Si Leader Official, magaling na technocrat. Si Ryan, may channel din po yan. Si Trexie Villa, mayroon siyang political channel din. Si Ryan, si Lily Ragasa, taga Hawaii. Si Lady Net, sa Pilipinas po yan. Si RN2 Cents at saka si Jose Magno. Hello, Papa B, katatapos Sam. Okay. Can you hear me? Yes, Tatay. I hear you. Okay, good. Ang aking remaining regular members ay sina Batch 1975, si Virilio Vigi Villanueva, si Maribel C. Sabala. Maraming salamat po. Thank you kay Ma'am Lintik and Team Lintik. Mababait po yan. Saka thank you po to my fellow SSTV family and its founder, Tessa Vargas. Mayroon kong papasalamatan na hindi ko nabigyan ng thank you kasi wala silang political channel or channel. Sila po ay sila Don Romantico, salamat. Pierre de Gospel, salamat. Si SSTV Teresilin, may channel siya pero shorts lang. Shorts lang. Kaya hindi ko po siya mabigyan ng thank you kasi walang commentary. Thank you po sa aking mga subscribers po na umabot ng 5,186. Hindi nagbabago, hindi nadadagdagan. According to analytics po. Okay. Si ang nandad dumating si Bugak Gaming. Si Redwan nandito na. Si Redwan ay aking researcher po. Siya po ang nagbibigay sa akin ng mga ideas para gawing content sa aking LS. Si SSTV, Risa G, here. Okay. So, punta na tayo sa mga balita. Yes. Good morning, good afternoon. All over the world. All over the world. Saan napunta yan? And SSTV at Teresa G, mega love shoutout at Ate Terceline Red One. Okay. Clarice Tugilon. Okay. Nandito na si Clarice. Okay, very good. At Si
Si Pugak, nandiyan na din. Ay, nako. I don't know what happened. Sandali lang ha. Na-cover yan. Hindi ko, biglang pumasok yung... Shoutout sa iyo kapatid na Red One. Magandang buhay. Sandali lang pa. Sige lang, tatay. Nawawala yung site ko. Okay. Mm-hmm. Ate Teresilin. Okay. Yan ang unang balita. Breaking news po yan. Oo. Lalaki natin ng konti. Okay. Okay. Basahin mo ng... tatay, malakas ang volume ng iyong scroll ng mouse mo. Okay. Isang. Okay. Okay. Basahin po natin yung balita. Okay. Kapapasok lang ito. Seconds. Okay. Binanggana naman ng Chinese Coast Guard ang isang Philippine boat. Philippine-China trade blame for collision in disputed waters. December 10, 2023. Time is 11:29 a.m. Updated yan, updated. Kapapasok lang ito. Wala pang babalita nito. Nababalita na sa channel ni Papa B. Binalita ko na yan. Ang unang nagbalita po ay isang channel ni Papa B. Congratulations, Papa B. Ang unang nakaunang sa balita. Okay, pangalawa lang kami. Okay, a Philippine boat. Okay, ito na yung pangalawa na yung Manila. A Philippine boat and a Chinese Coast Guard ship collided near a hotly contested reef on Sunday, December 10, with both countries trading blame for the latest ano yun? I-adjust mo tatay. Latest such confrontation in the disputed South China Sea. The incident Sige, go ahead. The incident happened during a Philippine resupply mission to a tiny garrison on the second Thomas Shoal in the Spratly Islands, which is a plus point for Manila and Beijing. Ang ating bangka. Bangka lang yun eh. Bangka, malit lang yun. Bangka. Malit lang yan. Magre-resupply sa ating BRP Sierra Madre. Dati na lang ginagawa niyan. Pilitan na hindi pinapayagan ng Chinese ang pag-resupply sa ating mga kasundaluhan doon. Kung di po ma-resupply yung mga kasundaluhan, di mamamatay yun. Walang hawa itong mga Chinese. Wala silang concern for human life. Sama man lang, isipin na ang kapakanan ng mga tao doon. Hindi naman sila nakipaggera. Bibigla lang ng araw-araw na sustento. Bakit na ayaw nilang payagan? Gusto nilang namatay ang mga tauhan ng Pilipinas sa BRP Sierra Madre? Okay, tuloy natin. The Philippine Coast Guard said a Philippine boat carrying provision was rammed by a Chinese Coast Guard ship during Sunday's resupply mission. Okay, tuloy pa rin. Okay, Jay Tariela, the Coast Guard of spokesman for the West Philippine Sea, said on a social media platforms X that the Chinese ship also water cannoned 3 Philippine vessels, causing serious engine damage to one of the boats. Yan mo. This is beside yung ginawa nila water cannon doon sa isang isang Navy ship natin. Dito
tatlong ships natin, vessels, ang binomba nila ng water cannon. So iba ito sa dating nakaraan. Ito ay panibagong provocation ng China sa atin. Yung isa, dahil sa pagbobomba, nagkaroon ng water damage, ng engine damage sa ating isang bangka. Bangka, tapos ito, litid. Oh. So, ano nangyari doon? Paano, kung tinoba ng Philippine Coast Guard ang bangkang iyon? Hindi natin alam, wala po sa report. Ang nakakatawa, ang sabi, yung bangka ng Pilipinas, ang siyang daw bumangga sa napakalaking barko ng China. Pakibasa lang po. Okay. J. Tariela, the Coast Guard spokesman for the West Philippine Sea, said on social media platform X, ito nabasa natin kanina, the China Coast Guard, however, accused the Philippine boat of deliberately colliding with the Chinese vessels after disregarding our multiple stern warnings. Tanga ba yung mga Philippine Coast Guard na babanggain ng malit ng barko, na malagit ng bangka, ang isang malaking barko ng China? Hindi nagpapakamatay sila. Kaya, diyan pala, makikita mo na fake news ang ginagawa ng China. It's not logical for a small boat to ram a bigger ship, otherwise, unless you're committing suicide. Tama. Okay. Hours before the latest incident, a civilian convoy involving 100 Filipino fishermen embarked on a trip that would fast second Thomas Shoal as part of a mission to deliver Christmas cheers and provision to a remote outpost. Yan yung po yung binabalab, madalis na ibalita na Christmas convoy. Salamat naman at hindi ito binomba yung Christmas convoy. Ito, yung last po. Okay. If it's not clear if the supply boats were able to deliver their cargo on Sunday, Philippine President Ferdinand Marcos, who took power in June 2022 and immediately set about improving ties with traditional ally Washington, warned last month that the situation in the South China Sea had become more dire. Okay, hindi po klarado kung na-deliver yung supply. So up to now, it's hanging in the air. Sana na-deliver nila. Pero ang presidente natin already recognized yung grave situation sa West Philippine Sea, or sometimes called by many as South China Sea. So alam na niya ang mangyayari, ang posibleng mangyayari. So diniscuss namin sa show ni Papa B. Balikan niyo kung ang discussion, anong gagawin ng ating bansa? Pwede ba tayong umalma? Pwede ba tayong manlaman? Ang sabi ko doon sa show po ni Papa B ay dadalawang barko ang parating nandoon laban sa 135 na barko at the last count. So, hindi pwedeng ang dalawang barko natin ay gumamit na dahas laban sa 135 vessels. So, anong posible lang mangyari is magpa-file ng protest sa China at alamin kay Xi Jinping kung ano talaga ang posisyon niya. Kung he allowed the Chinese Coast Guard to water cannon the Philippine ships, and let's make him state his intentions and his positions clear enough for us to understand. Okay. Pwede kang makat. Okay, si Kapatid ni Jax. Pwede kang makat if you want. Magbigay ng kuro-kuro. Parang dito na ang collab natin. Yes, oo. Okay, so mayroon bang kumas dyan, Papa B, na mababasa natin?
Okay, as of now naman tayo ay wala pa tayong commentor or mga Sige. comment dito na no. So kung wala, importante po ito. Hindi pwede pong, hindi pwede. Shout out sa lahat. Hello po, Tatay Ayan, Japper. Switchscape, Yung magandang bagong shoutout. member ko, thank you for, again, joining Aha. the program. Okay. So, grabe po ang sitwasyon natin. Yes, Eh, talaga naman. pero dapat natin wag hindi surrender and any part of our territory. Kaya kailangan ipakita natin sa China ang resolve natin na hindi tayo magbibigay of an inch of our territory. Ngayon, sa susunod na topic po, ipinasasabi ng karamihan na si President Duterte ay maka-China na siya ay nagtatraydo sa Pilipinas na inaayunan niya ang aksyon ng China katulad ng ganito. Yan po ang katotohanan. Sinasabi Okay. ng mga anti-Duterte vloggers na ganyan po ang nangyayari. Na hindi nila inaintindi ang last statement po ng ating presidente, ng former president. Kaya nag-iimbento sila ng maling akala na si Presidente Rodrigo Duterte ay traitor sa Pilipinas. Basahin po para para mapabulaanan ang kanilang mga akusasyon ay dito po, mayroon ako nakalap na isang balita. September 2023 po. Alright, meron tayong commentor. First commentor natin si Red One. At ang sabi niya, pinagtataka ko lang bakit halos araw-araw may ganyang insidente sa West Philippine Sea. Noon naman nakakapag-resupply naman at walang bombahang nangyayari. Ayan, tanong niya. Sinasamantala siguro nila ngayon kasi may COVID si biro lang, biro lang Red Van, ha? Dahil may COVID si Presidente, so hindi siya magkakapag-react. Todo. Pero mag-i-end na yung COVID isolation niya ngayong araw. So, abangan natin ang action na gagawin ng ating presidente. Huwag natin pangunahan. Yun ang aking pakiusap. Huwag natin pong pangunahan si presidente. Pero sa akin, dapat lang na diplomasya pa rin. Hanggat maaari, avoid what? Because nobody wins in war. Walang nananalo sa gera. Tama. Okay. Magkakasakitan lang. So, At maraming may pinsala. So, ganito lang. Dahil sa West Philippine Sea, angkop na angkop, ang susunod na topic natin, sabi nila, nagtrataydor si Presidente Rodrigo Duterte sa Pilipinas. Dahil sa nagpunta sa China, kinausap si Xi Jinping na admittedly ay kaibigan po ni President Duterte. Pero to debunk that allegation na porke kaibigan mo ang isang komunista, I will give you an example na si President Ronald Reagan na isang kapitalistang presidente ng US ay ang matalik niyang kaibigan ay si Mikhail Gorbachev ng Russia, isang komunista. At ang kanilang pagkakaibigan ay very tight, very close. So, hindi porke kaibigan mo ang isang tao ay makakomunista ka, maka-China ka na. I give you that example. Sino mapapabula sa aking example? Kung ganyan ng ganyan, magkakagulo sa buong mundo. Kasi hindi ka makakaibigan sa isang komunista, puro away, suntukan na lalabas. Suntukan o gera ang lalabas. Kailangan mag-uusap ang isang magkatunggali ng mahusay. Katulad din dito sa aking programa, kung mayroon tayong pagkakasunto, we respect each other's opinion. Okay, basahin na natin ang aking debunking sa sinasabing traitor po si Rodrigo Duterte.
basahin na. Buong-buo na. Okay, basahin mo ng buong-buo bago ako Okay, basahin natin ang mga. Okay, Duterte. We will defend Philippines territory to death. Diana lead as well to the Philippine Star, September 6, 2023, around time 12 a.m. Manila, Philippines. Although he is no longer in government, former President Rodrigo Duterte said he will protest China's recently released map featuring a new 10-dash line that defines its South China Sea boundaries. China is a friend, but I would state now I do not agree with the 10-dash line, Dutertes said in the mixed English and Filipino in his program. Gikan sa masa para sa masa aired at Sunshine Media Network Incorporated, SMNI, on Monday night. I am not ready to give as a part of the territory of my country, which is our. We will defend it to death if need be. That is ours, Duterte declared. Duterte, who is considered himself a friend of Chinese President Xi Jinping, said that the friendship does not go beyond the Philippines' national interests. It is okay that we are friends, but it does not include the interest of our country. The territory is non-negotiable, Duterte said. Duterte, however, said there should be no flexibility in defining Philippine territory. In defining our territory, there should be a clear-cut boundary which we claim to be ours, he said. Flexibility, it's hard. It could mean more discussion and troubles in the future. If I were in charge, I'd rather be categorical. The former president maintains that this dilapidated BRP Sierra Madre in Ayungin Shoal should not be removed despite China Foreign Ministry claimed that the Philippines had earlier promised to remove it. If Duterte had his way, he will add more ship in Ayungin Shoal. If it was my way, I'll bring Navy ship that are damaged. I will put holes on it and have it run aground there. I'll place it a bit farther like a buffer zone so that there can be no issue on our claim, he said. Friendly talks. Duterte also explained that his visit to China and meeting with Xi Jinping in July was all friendly talk. The meeting with Xi raised a few eyebrows as it was unknown to the current administration and lasted for an hour and 40 minutes. The former president said that while they discussed anything under the sun in the topic about the Philippine territorial dispute against them was untouched. Although sensitive topics were not discussed, Duterte said he assured Xi that we are not a party in this large conflict between you and the U.S. While we are allied with the U.S., it does not go beyond to the state wars in other countries, he said. The former president repeatedly said that the Philippines is not looking for conflict with China. I only wish for our two countries to be continue our good relations so we could have a trade relation and expand on it and perhaps take things that could benefit our two countries in terms of infrastructure and mutual understanding of the peaceful dimension of our relationship. He said, show less. Once again, ay ano mo tayo, ano mo na Tatay Jack? Okay. Mga comments lang muna before I discuss it. Baka matambakan tayo. Okay. So, can you ba? Sino may comment? Si Red One. Si Red One.
Okay. Wise decision ang ginawang pakikipagkaibigan ni former President Rodrigo Duterte. Sabi niya ay dahil hindi tayo naangasan ng teritoryo sa panahon niya. Okay, sabi ni Roger Iban, Tatay Jack, ay May Papa B. magkukomento ako doon. Sige, sige. You are partly right na dapat lang makipagkaibigan si President Rodrigo Duterte sa China. Kasi China is our biggest trading partner. Kaya dapat lang makipagkaibigan siya. Hindi porke kaibigan siya ng China ay kakalimutan na niya ang pagiging pro-Pilipino siya. Wait, Tatay, Kita nyo. sabi pala ni kapatid ni Jack, sabi, bumaba na raw siya at malamok daw sa backstage, di mo napansin. Hindi ko no napansin, hindi ko. So, ulit na magpunta dyan. Kasi nagbabasa kami. Kapatid na Jack, alika, kit ka. Pambira, hindi ko rin napansin, ala kasi ako StreamYard eh. Okay. Kasi, tumitingin ako sa ibang gadget. Sige, pumasok ka, Jax. Para mabigay ka ng kuro-kuro mo. Okay. I will, magbasa ka lang muna ng comment. Sige lang, ibigay mo yung hagdan, Tatay. Nandyan yung hagdan. Nakapin. Okay. Hindi mo lang napansin. Sorry kapatid na Jack, ha? Hindi, sorry. Sana, patawarin mo na kami, kapatid na Jack. Okay. Jim, pasok ka, maski walang image. Hindi, kahit walang image, kahit walang camera, pasok ka, kapatid. Pasok ka. Alam mo naman na tayo namang apat nila inaro ay nagkakaisa sa mga ganito kasi okay lang, may dito mga ako kanya-kanya. kaya nabasa ko siya, okay lang daw sa kanya na dito ako. Okay. Yan, nandito na po. Yun! Alright. Isang magaling na komentarista si Jack Timule. Yes, Pasensya ka na, Jack. Hindi, okay lang. Take two na to, take two. Nakikinig ko naman, okay lang ako makinig eh. Anyway, magbibigay muna ako sa inyo, especially kita, Tatay Jack Perch, may-ari ng channel na to. Good evening sa iyo, Tatay Jack Perch, at good afternoon sa iyo, Jan. Sa Pilipinas ka, Papa B, no? Yes, kapatid na Jack. Good afternoon sa iyo, Papa B. At doon po sa mga tao sa baba, although ano na naman tayo, I might as well bigyan kayo ng individual na salutation. Shout out kay Sweet Escape, shout out kay Carissa May, sino ba dyan? Kay Red One, kala ko Red One, kay Roger Evan, shout out. At Sweet Escape, shout out. Yun, sige. Okay. Matanong kita, nabasa mo yung kwento na yung, although maka-China si President Rodrigo Duterte, klenaro niya ang posisyon niya. He is not willing to give up any territory and he will fight to the death. Okay, ano ang masasabi mo rito, Jack Stimulate? Kasi meron tayong kasabihan na sa English sa Tatay Jack First na too late the hero eh. Kasi hindi niya yung sinabi ng presidente siya eh. Wala siyang ganyang mga bold statement niya against China. Hindi niya ginagawa niya. Sa matter of fact, ini-encourage pa nga dapat daw maging probinsya na ng China ang Pilipinas eh. Pero ngayon na hindi na siya presidente, nagiging mga bold statement na yan. Parang na eh, yung Johnny come lately na eh. Yun ang, anyway, magbibigay pala ako ng first and foremost mga disclaimer. Lahat po ng sasabihin ko rito ay lahat po ito ay based sa akin personal opinion, hindi po ito opinion ng may-ari ng channel at talang-lalo hindi opinion ni Papa B. Okay. Dito po sa channel na, we respect your opinion. Yun na nga lang sabi ko ka Tatay Jack Bird na Johnny come lately na yan, tsaka too late the hero. Dahil hindi nga niya sinabi yan, nung 6 years siya naging presidente. Nung nung nagka-campaign siya ng 2016, sabi niya, mag-ano siya doon sa Scarborough Shoal, yung jet ski.
Oh, pero hindi nangyari. Pero ang nangyari, nung naging presidente siya, sabi niya, biro lang daw yun. At ginawa pa yung, nagbigay pa siya ad hominem doon sa mga taong bumoto sa kanya. Dahil pinagbintangan niya pa ang mga tanga na naniniwala sa sinabi niya. Yeah. Iyan lang, kasi yun lang sinasabi ko noon noon huli tayo na gandong Papa Vic, Tatay Jack Perth, na lahat ng sasabihin ni Duterte, take it with a grain of salt. Na hindi mo dapat siserisohin dahil wala siyang napatunayan na yan. Wala siyang consistency sa mga sinasabi niya. Okay. Ayun lang ang opinion ko. Alam ko different opinion tayo, Tatay Jack Perth. Okay. I respect your opinion. Pero sa akin naman, yan po ang opinion po ni Jack Simule. He's entitled to his opinion. Kontrarya naman aking opinion. She is thinking of the welfare of our country. Remember po, mga kapatid, na China is our biggest trading partner. Siya po ang the destination ng karamihan ng ating export. What will happen kung sakasakaling magiging against siya sa China? Kasi mayroon siyang lesson na nakuha sa during the time of Pinoy na nanlaban si Pinoy pero nakaagawan ng teritoryo. So, based on that experience, bakit hindi daw sa pananaw niya, bakit hindi gamitan ng diplomasya? At hindi rin nagsucceed ang China na magawan tayo ng ating teritoryo. Hindi po nangyari sa kanyang termino na naagawan tayo ng teritoryo. Taon-talan, yung palaban na si Pinoy ay nagawan tayo kasi nalaban siya na wala naman siyang lakas ng persa para lumaban sa China. Yun ang pananaw ko. Ayaw ko. So, that's it. To opposing views, bahala na po kayong mag-decide kung sino ang papanigan nyo. That's it. Wala na po discussion dyan. Babasahin na, okay. Okay. Tapos na po yung discussion tungkol dyan. Basahin natin ang ating balita one by one. Alright, alin ba dyan, Tatay? Kailangan bumalik tayo sa okay. Explain ko lang. Kasi sabi ng karamihan na nag-try daw siya. Sabi na, bakit hindi niya ginawa? In-explain ko na dahil sa iniisip niya ang kapakanan din ng ating bansa. Okay. Ay sana yun. Bakit nawala? Sa baba, siguro. Ayun, yun. May friendly. At sabi niya, although he's no longer in the government, former President Rodrigo Dutertes, he said he will protest ang paglalagay ng 10 sign. May mali ba sa kanyang statement? Sabi mo, hindi na siya, bakit hindi na nagawa yun noon? Kasi wala pa noon 10 sign na ginagamit ng China. Simple lang ang explanation niya. Ganyan lang. Pero Tatay Jack Perth, okay, panahon niya, 9 na lang ginagamit ng China. Oo. Nung sinampa noon sa UNCLOS yan, sa permanent court arbitration, yung nagbigay na nung pagpapanalo sa Pilipinas, ginamit ng China ang 9 line map nila. Yan ang ginamit ng China. Wala naman sabi naman si Duterte roon. Di ba sinabi nga niya, nung naibigay yung award, kapirasong papelanda yun, dapat ibasura. Doon din nagkamali si Presidente Duterte. Sabihin, walang halaga sa kanya yung ganong yung pagkapanalo ng Pilipinas. Doon siya talagang siya, mga traidor siya. Alam niyo ba, kung dito sa US nangyari yan,
Ano yan? That is impeachable offense yan. Ay, hindi ako makalam sa, alam mo, Jack, hindi ako makalam sa law, hindi ako makikipagsahod dyan. Hindi Kasi ako unang-una, yung first day of office mo, magsuswear ka to protect and defend the Constitution. Ayan ang unang laging sinasabi ng mga presidente. Outer enemies and inner enemies, you have to protect your country from outside forces and inside forces. Okay. Okay, anong vinayulate yan doon? Mayroon ba naagawan na teritoryo ang ating Pilipinas? Hindi, ibig sabihin niya, ang hindi pagtatanggol sa sovereignty ng Pilipinas. That is an impeachable offense yan. Hindi, bakit yan? Kung hindi pa tatanggol, bakit hindi kinasuhan ng impeachment si Rodrigo Duterte? Paano walang takot yung mga hawak niya yung Congress that is not the reason. Hawak That niya is yung not the Congress reason. Ito ngayon, babalik tayo ngayon Tatay Jackford, nagka-segue lang tayo, ha? Ngayon, ang SMNI, namamayagpag siya panahon ni Duterte. Dahil malakas sila, hindi sila kinokontra ng Kongreso. Ngayon, wala na si Duterte. Nanganganib ang ng SMNI. Kasi nga, wala nang power si Duterte ngayon. Not unlike 6 years ago, walang ginamit nga ni Duterte yung Congress labang kay Laila de Lima. Real talk lang to, Tatay Jackford. Real talk lang binibigay kong opinion. Dahil kontrolado ni Duterte. Eto pa, hindi nyo ba alam yung violation na ginawa ni violations na constitution ginawa ni Rodrigo Duterte nung presidente siya? Marami siyang na ginawang violation ng constitution. Yung pakikialam niya sa speakership ng Congress. Dahil ang Congress, may sarili yan, may independent yan sa executive. Ngayon, nakialam siya at ang ginawa, as a matter of fact, sa Constitution, there's no such term as term sharing ng speakership. Kahit basahin nyo ng Constitution, nakalagay doon, botohan ng mga member ng Congress ang speakership. Kaya lang, walang naglakas loob na isampa. Anong violation ang ginawa niya doon? Nakialam siya, he advised his followers to vote for somebody? That is not a violation. That is not a violation. Pakikialam nga sa speakership. No, that's where I beg to disagree. Opinion natin yan. Pero sabihin ko, then you are wrong. If there were, yung Supreme Court will step into it if there is already a violation. Kung meron nagreklamo, pero walang nagreklamo eh. Ang trabaho alam mo, kasi hindi, Tatay Jackers, ang Supreme Court hindi yan makikialam dahil may separation of powers. Hindi makikialam ang Supreme Court. Okay, sabi mo nga, kung may nagreklamo, raming mga makabayang black band, di ba magrereklamo yan? Nakalagay ba sa Constitution ang time sharing ng speakership? Ang sabi mo, kung may magrereklamo. Kung may nagpa-file. Kung may nagpa-file. Black ba na anti-Duterte ay hindi pwedeng magreklamo? Hindi nga sila nag-file hindi nga sila nag-file. Hindi nga sila nag-file panahon ni Duterte. Kaya ganito ang explanation ko dyan. Sige. Kasi wala silang nakita violation. Ang time sharing, wala sa Constitution yan dahil nakikialam sila. Ang time sharing is, ang term sharing is depende sa rules of the House. Paano klaro yan nakalagay sa Constitution na pagbobotohan. Walang can you cite me an example na it prevents term sharing? Sige,
Tatay Jack first, magbigay ka ng sa article o section na may makikita kang term sharing sa speakership. Kaya nga, wala nga. Magbigay ka ng isang cited example na nag-forbid ng term sharing. Hindi nga ini-introduce yun ba? Bakit ka magpo-forbid? Kaya Ibig nga. sabihin, Ay, nako. Hindi ko, common naglagay sila ng positive, ibig sabihin hindi na pwedeng gawing negative. Kasi it dies hindi tayo makakasundo. So let's stop the argument. Kasi kasi ang argument sandali lang. Sige. Let's have the argument. Kasi it will extend yung argument natin for a long time. Hindi tayo magkakasundo. Ito lang. That which the Constitution does not forbid, it implicitly allows. Wala nga kasing nakalagay na term sharing sa Constitution. Ibig sabihin, hindi ina-allow yun. Hindi nga. Does it forbid? Kasi walang wording na term sharing eh. So, bakit sila mag-i-introduce na wala sa Constitution? Simple lang ang aking conclusion. You hear me out. That which the Constitution it does not forbid, it can be allowed. Wala. Kung anong wala sa Constitution. Tatay Jack, alam niyo ba? Tatanungin ko to. Alam niyo ba yung ibig sabihin ng statutory construction? What is it? Ang statutory construction is kung ano yung sinasaad ng mga ng batas, yun ang klarong nakalagay. No other interpretation except yun. Hindi mo pwedeng i-interpret yun in different ways. Ano bang sabi? Ang speakership is based sa butuhan. That's what they consider. Does it forbid term sharing? Hindi nga, wala nga word na term sharing sa let's stop it. So, ibig sabihin, kung walang nakalagay, bakit nyo kayo mag-i-introduce na it doesn't forbid? Of course, hindi nga kasi kung ina-allow yun, kung ina-allow yun, ilalagay yun doon. Alam mo, Jack, your point of view is clear. You say that, I do not agree. So let's stop the argument. Okay. Let's move on to another discussion. Okay, pagbabasahin mo yung mga komento, Papa B. Wala na? Kung nababasa? Wala na ba si Papa B? Baka bumaba na? Ewan ko. Nandyan. May ginagawa na. Okay. So, dito sa channel ko, if you do not agree, I respect your opinion, but let's stop. Kasi forever ang ating discussion. Okay? Okay, mabasahin ko. I hope si Director nandito to help me. Marami ng komento. Sorry, but Defense Secretary Lorenzana said that as per President, we will not remove BRP chairman at the time of former President Dutertes. Yung pala eh. Mayroon palang statement po yung Secretary of Defense na hindi tatanggalin ng pamalaan ni Rodrigo Duterte at ang Sierra Madre. Malinaw po yan. So pinaglalaban niya ang kanyang territory. Okay. So next.
not too late, hero. Selective lang siguro ang pananaw nyo sa panahon ni Presidente Duterte. Okay. Boss Dax, kahit ang Rappler, sinabi na joke ang pagsasabi na gawing publisher, okay. Sabi nga nila, you take it to the grain of salt kasi napagbiro ang ating dating presidente. Okay. Paano naging too late na hero? Yung tayo ay nagawa ng teritoryo. Kaso hindi naman in fact, wala ka napanood na mainstream media na binubomba tayo o binubuli. Alam mo, also, Redon, I do not agree with you. Kasi yung mga iba, hindi nire-report. Sabi nga ng mga fishermen, parati na yan. Time immemorial, ginagawa yan ng China. Hindi lang na i-report. Okay. I beg to disagree with you. Besides, hindi naman niya magsalita ng statement na niya ngayon dahil hindi naman ganyan ang tato ng China sa atin noon. Kasi you are partly right, Redman. PRD even requested Congress to raise the funds of D&D. May nagawa din ba ang UNCLOS sa 9-dash line? Mabigat na tanong niya. Anong tanong niya, Tatay Jackbird? May nagawa din ba ang UNCLOS sa 9-dash line? Bakit hindi? Dahil hindi nila ina-acknowledge yun, hindi nila tinatanggap yung 9-dash line ng China. Kaya nga nanalo ang Pilipinas eh. Oo. Yun ang simple answer doon. Hindi nila tinatangki, hindi nila ino-honor yung mapa ng China na 9-dash line. Dahil walang basihan historically at walang basihan. Pero hindi nila na-enforce yung ibig sabihin. Pero kasi hindi ayaw ng China. Wala naman talaga enforcement ng power. So up to now, hindi pa nila na-enforce yung 9-dash, yung it remains a conflict na nandito na rin si PBBM. So what changed? Okay. So that's it for them. Importante rito, traitor pa si PBB, si PRD sa Pilipinas. You answer the question yourself. Nag-traitor ba si PRD sa Pilipinas? Ako tinatanong niyo, Tatay Jackbird. Sino nagsabing traitor di ba yung mga vloggers. Yun ang opinion nila because yun ang nakikita nila. Sa yung palagay. Hindi niya sa akin palagay, hindi niya pinaglaban ng hindi mo sabing traitor yun. Tanong nga, simple lang, Jax. Nag-traitor ba sa Pilipinas si PRRD? Hindi traitor ang gagawin kong dyan. Hindi. Simple lang. No. Don't put words into my mouth, Tatay Jackbird. Don't put words into my mouth. Hindi yan magiging hindi yan magiging adjective kung i-ar sa kanya. Hindi niya lang pinaglalaban ng sovereignty ng Pilipinas. Hindi pinaglaban. Pero ang tanong ko kasi very clear. Hindi, not putting words into hindi yan that is not the right question. That is not the right question, Tatay Jackbird. Ang tanong ang right question doon, pinagtanggol niya ba ang sovereignty ng Pilipinas? Ang sabi ko, pinagtanggol niya. Okay. Ang tanong ko lang, simple. You can answer with yes or no, or I don't know. Hindi nga, mali nga ang question niyo, Tatay Jackbird. Anong mali dun sa question? Self-serving yung tanong nyo eh. Kayo lang ang gustong makakaalam yan eh. Papapabor sa inyo. Hindi. Pwede ka naman magandang yes or no eh. Hindi nga yan, mali nga yung tanong eh. Ayun, yung mali dun sa tanong. Mali ang tanong. Ang tanong dyan,
Kaya Stop it. pinaglaban niya ba ang sovereignty ng That Pilipinas? is not my question. O, di pa rin, hindi na naman tayo nakakasundo, Tatay Jackbirds, katulad kanina. Ang question ko Oh. is, nag-traitor ba? Ayun, let's stop it. Mali question niya, hindi niya. Who? Wag niyo itanong sa akin yan. Bakit mali? Wag niyo nga itanong sa akin yan. Mali ang question, mali ang premise na question niyo. Mali ang premise na question Kasi niyo. karamihan ng political baggers na sila yun. na Yun ang opinion nila. Hindi ko yung opinion. Okay. That is correct. So, am I wrong in asking that question to you? Simple na question. Para sa iyo, Tatay Jackbirds, tingin mo hindi mali, hindi mali. Pero in my ang premise ng question mo hindi tama. Para sa akin, balik para sa iyo. Pero simple lang question ko eh. O kaya nga, pero you cannot answer it. Yes. Sa akin, no. Pero ibabalik ko naman yung tanong sa inyo na pinagtanggol niya ba ang sovereignty ng Pilipinas? Yes. In what way? In what way? Hindi tayo naagawan. Kayo nagsabi kayo na agawan. Hindi naagawan. Itatanong kita ito. Ito daw. Bibigyan kita ng facts, Tatay Jackbirds. Bibigyan kita ng facts. 2018, yan sa mischief rape na yan, nag-uumpisa na yan nagkaroon na ng reclamation dyan, nagtatabunan na ng dyan. Nag-umpisa na sila magtayo na artificial man-made island dyan. 2018. I-research niyan. Sandali sorry, mayroong may umakyat na isa eh. May bakwet ba? Oo, sige, bagitin niyo. Hindi ko lang makita eh. Kasi si Papa B, bumaba na ba? Hindi na babalik yun? Ewan ko. Tanggalin muna natin ito Papa B. Wala yung Erego. Andiyan na pala. Siya pala yung umakyat. Hindi, andito ako. Andiyan ka pala? Hindi ka pala bumaba? May tao lang kasi. Nag-mute ka lang pala. Okay. So, let's stop the discussion. We cannot agree on the premise or we respect your opinion, pero okay. You have your opinion, I have my Hindi, kung gusto niya, Tatay Jackbirds, let's just drop that. Pumunta tayo doon sa nyo ng topic nyo na isang araw tungkol doon sa amnesty. Hindi ako nakasunod. Ano ba na pag-uusapan na nawala akong... Hindi, may nakita ko lang sa ni Tatay Jackbirds yung pagbibigay ng amnesty ni PBBM sa mga ano ba. Ano ba? Hindi, kung gusto niyo lang papag-usapan lang. Okay, go ahead. Hindi, kayo, since ikaw yung I give you the permission. What are your thoughts on amnesty? So, ibig sabihin, pabor kayo doon. Hindi ako pabor. Hindi kayo pabor, bakit? Kasi ang amnesty, absolute pardon yung pabor ako. Kung mayroong kasulatan na yung mga bibigyan ng amnestia ay may lalagda na hindi na sila malalaban sa gobyerno. Pero walang ganong kondisyon eh. Anong posisyon mo? Ako, pabor ako. Pabor ka na basta-basta na lang. Hindi yun. It's a different question yun kung ano yan. But ang ano niya magbigay ng amnesty.
Dahil sabi ko pabor ako, unang-una kasi, Tatay Jack Perza, last year, kahit ngayon, kahit i-research nyo, last year, 2023, bumagsak ang foreign direct investment ng Pilipinas. Ang unang-unang sa buong Asia, Malaysia, Indonesia, Singapore, Thailand, Vietnam, diyan nagpupuntahan yung mga investors na nag-aalisan sa China, pati India, ultimo Bangladesh. Bakit tulang nagpupunta sa Pilipinas ng mga foreign investor na nag-aalisan sa China, nagpuntahan sa iba? Kaya nga si PBBM sa 12 months niyang sa presidency niya, 12 trips din ang ginawa niya to attract foreign investor. Kasi unang-una ang first na nakakaano sa mga foreign investor yung yung political instability tsaka yung crime, peace and order. Yan ang mahalaga sa tinitignan ng mga foreign investor. At doon sa binabanggit ko mga countries na pinuntahan na mga foreign investors na nag-alisan sa China, nagpuntahan sa Malaysia, Indonesia, Thailand, Vietnam, Cambodia, wala silang insurgency doon. Dito sa Pilipinas meron. Paano pupuntahan to? Paano papasokan to ng mga foreign investor? Kung walang stability and peace and order dito. Kaya yun na inaano ni PBBM hangga't maaari, dahil paano kasi makakapag ng mga foreign investor kung magulo ang bansa ng Pilipinas? Yan ang unang-unang tinitingnan ng mga foreign investor. Yung safety nila, peace and order. Yan ang napakahalaga. Nawala. Sa Pilipinas lang merong na may insurgency na kaya ayaw na puntahan ng mga foreign investor. Kaya yan ang ginagawa ni PBBM. Kaya sinasabi ko, nasa positive ang niya, approach niya para yung magkakaroon ng recovery ang Pilipinas pagdating sa foreign investor. Okay. Tapos ka na? Sige, tapos na ako, Tata Jackford. Dito sa channel ko, you can take as much time to hindi kita interruptin. Okay. Let me see. We have a history of granting amnesty. Did it work? In the first place, binigyan ng amnestiya during the time of Cory Aquino ang mga communist rebels. Ano nangyari? Mas lalong lumago ang NBA rebellion. Do we have a case study in history po, Mr. Jack Simule, na bibigyan mo ng amnestiya without precondition, di aakyat ulit yan sa bundok. History teaches us such thing. In fact, in his deathbed, sabi niya, the revolution will continue because no administration has succeeded in solving the problem. Kaya nga, hindi ako payag kasi meron ng history. Kasi kung di ka palalayain mo, ka-hardcore na communist yan. So, aakyat ulit yan sa bundok. Kaya nga, payag ako kung lalagda sila na hindi na sila mamumundo. Kasi walang ganyang kondisyon na ibinigay. Mayroon na tayong history na binigyan ni Cory Aquino ng amnestiya ang mga rebelde at pinalaya yung ating mga komunista, umakyat ulit sa bundok. History, sabi nga ni Albert Einstein, ay simple lang. Insanity is doing the same things over and over again,
expecting different results. Kaya hindi dumadami ang foreign investors natin dito dahil sa 60-40 terms for foreign investors. Oh, you have a point. No need for Ma'am Teresa Vargas, no need for pesos. Kaya nang sinabi ko, dapat disarmament. Tanggalin ang sila ng armas. Okay. Magandang punto po yan. Ang Miss Tessa Vargas. Magbigay ka Sir Jax ng pagiging maganda kinalabasan ng peace talks sa atin at tumami ang investors. Okay. Parang tatanong yan ni Roger Evans. Okay. Mayroon na tayong history dyan. Mayroon na tayong history. Binigyan ng amnestia na mundo kulit. Di ba? Totoo yung sinasabi ko. Tapos na kayo, Tata Jack Perds. Oo. Kanina sinabi ko, pabor ako doon sa pagbibigay ng amnesty. Pero doon sa terms and condition ang binibigay na, that is another question. Ang point of view ko lang dito, economically, na nakakapag-discourage sa mga foreign investor yan. Pag ang isang bansa ay magulo, walang political instability, walang peace and order, hindi ka nakakasigurado. Yan ang ayaw ng foreign investor. Kaya nga katulad ng sinabi ko, doon sa mga countries na binanggit ko na pinuntahan ng mga foreign investor na nag-alisan sa China na hoping na maanuhan tayo, mabibiyayaan tayo, pero wala nagpunta sa Pilipinas eh. Dahil lahat ng mga countries na nabanggit ko, walang insurgency doon sa kanila. Ganito ko sa idan na Ramon, Jax. Pero, since wala pong condition na binigay na so aakyat ulit yan sa bundok. So anong resulta? Basta makagugulo sa bayan natin. Kasi madidilipit ang history ni Joe Maciso na binigyan ng amnestia. Kung masosolve yan, Ito, nabanggit nyo ang Joe Maciso na instruct. Kasi sa akin lang, again, this is just my opinion, Tatay Jack Perds. Kung titignan nyo yung structure ngayon ng organization ng CPP and PNDF, sila na mismo nang sasabi ng mga military, humihina na. Dahil wala nang isang makikita kang mga leader na kasing ni Joe Maciso noon, talagang tinitingala nila. Ngayon wala na eh. Wala ka na makikita kung sino leader ng titingalain nila eh. Si Alan Doni, hindi na masyadong active si Alan Doni. Nandoon siya Netherlands. Tsaka hindi naman ganun si Alan Doni kasing agresibo na katulad ni Joe Maciso. Maganda ang punto mo yan, Jax. Kaya nga, bakit ibig mong sabihin, humihina na ang NPA at... humihina na yung structural ng NPA. Ang tanong ko, sorry to interrupt, kasi magtanong ko. So, humihina ang structure, so ibig sabihin, humihina ang NPA? Humihina na talaga. Okay. Mismong military na nagsasabi na pahina ng NPA. 2,000 na lang daw, sabi ng NPA ng military. 2,000. Kaya nga, di ba? Ay, bakit pa natin siya palalakasin ulit? Kaya na natin silang supuin sa papagigit sa pamamagitan ng armas. Sabi nga ng Dutertes, di-disarm sila. Yun ang magandang solusyon. So, kung mahina na siya, bakit natin siya palalakasin na katulad ng ginawa sa panahon ni Korea, ginawa nila na nagpalakas sila at umakyat ulit sa bundok ang mga binigyan ng amnestia. Dahil, Tatay Jack Perds, katulad sinabi ko,
noong panahon na yun, may mga leader pa sila malalakas. Kaya nga. Pero ngayon, wala na eh. Wala na silang tinitingnan lang leader na mag-aano sa kanila eh. May I interrupt? Sige. Kaya nga, tama ka dyan. Kaso, kumahina na sila. Bakit mo, mas lalo pa natin pahinain? Ayun na nga eh. Kaso, kung bibigyan mo ng amnesia, yung 800 prisoners daw ang i-release, yung 800 na yun, ay baka umakyat sa bundok. Kahit Tatay Jackpers, it's beyond my control kung ano yung pag-uusapan nila. It's not our... Kaya nga. It's not in our control kung ano yung pag-uusapan nila. Kaya nga. Magbibigay lang tayo opinion natin. Opinion, kaya nga. Pabor ko ako sa amnestia kung ang may condition na wag na silang babalik sa bundok. Hindi ba pag ikaw ay nagbinigay ng amnesty, you have to surrender your firearms. You have to give up. How can someone in prison surrender his firearms? You have to give up. No. How can someone in prison surrender his firearms? Kung yan ang argument mo. Hindi, yun naman talagang ng condition ng pag binigay ka ng amnesty, you have to surrender. You have to lay down your arms. Nasa bilangguan ka nga, mayroon kang firearms? Sino bibigyan sa amnesty sa bilangguan? Sino bibigyan ng amnesty sa bilangguan? Alam mo ba ang meaning ng amnesty? Bibigyan mo ng amnesty yung mga nasa kulungan, nasa New Bilibid prison, yung mga convicted? Yes. Hindi kasama yung sa amnesty, Tatay Jackpers. Hindi kasama yung sa amnesty. Naku. Ang bibigyan mo ng amnesty yung mga insurgents na nakipag-away sa gobyerno. Interrupt nga muna sa inyo dalawa mga kapatid. Tatay Jack, may tao lang dito, no? At okay. Ako yung maasikaso eh. Bababa na muna ako. Okay. Para malinaw po, ilalagay natin ng meaning ng amnesty. Ang binibigyan, Tatay Jackpers, yan din ang akala ko eh. Ang mga convicted, hindi amnesty ang binibigay doon, kundi pardon. Hindi amnesty. Pardon ang binibigay sa mga convicted criminals. Pardon. Ni Mrs. Ferd. Paki-Google nga ang amnesty, ang meaning, kundi kasali ang pardon. Okay. Let's wait for Mrs. First to look for the meaning of amnesty. Para masettle lang ito. Kung hindi kasi sinasabi nyo kaya... Hindi. Lang ako. Kasi sinabi nyo, yung nakakulong, bibigyan ng amnesty. Paano bibigyan yung mga nakakulong? Nakakulong na yun eh. Mayroon tayong Mrs. First. Okay. Definition of amnesty. Amnesty is to grant a pardon to those who have committed an offense. Okay. Malinaw? Jax? Offense on what? Malaki ang offense. The word is pardon? Hindi po galing sa akin yan. Galing sa Google. Pero ang sinasabi nyo kasi, convicted criminal, bibigyan ng amnesty? Yeah, pardon. Why did you... Bakit mo? Okay, kaya I think... may I interject? Hindi yan nakasama doon sa bibigyan ng amnesty ni PBBM, yung convicted criminals. Hindi yan. Yung mga insurgents. As of yesterday, one of the things that you showed, one of the conditions is the release of 800 people that are in prison. Political prisoner, correct. Political prisoner ang tawag doon. Yep. Yeah, they are political prisoners. They are not convicted criminals. They are political prisoner, member ng NDF, CPP, NPA. Yeah. They are called political prisoner. They are not convicted criminals. They are in prison. Hindi ko rin sabing convicted criminals.
They are They are termed in as a prison. political prisoner. Yeah. They are not convicted criminals na ng rape, pumatay ng Mayroon tao. ba ako sinabing convicted criminals? Yun na nga, You go back kaya to our argument. nilinaw ko. Kasi sinabi nyo kasi, yung sinasite nyo example, they are political prisoner na But they are in nakakulong. prison. They are in, No, no, are they in prison? they are in prison because they were Pag caught by pinalaya the mo yan, government. pag pinalaya mo yan na political prisoners, ay mamumundo kulit. Hindi ba posible? Well, that's beyond our control. Okay, kaya beyond your control, why, it's kananin na yung sabi, it's beyond your control, pwede silang bumalik sa bundok na papalalakasin ulit. Gagamitin ko na naman yung argument mo, pwedeng bumalik, pwedeng hindi. Di ba? Ganyan ang argument mo, Tatay Jackpert eh. Yung ginagamit mong pwede, tsaka pwede hindi. Pwede rin hindi. Pero hindi ba sila pwedeng bumalik? Ha? Okay, let's discuss it. If you cannot, that's enough. It's another point of view na wala tayong agreement. Okay, that's good. Makikita nyo dito sa channel ko na we respect each other's opinion. Okay. Kasi iba yung political prisoner sa mga convicted criminals. Hindi ko sinasabing convicted criminal sila. Mali na. Mga viewers, sinabi ko bang convicted criminals ang bibigyan ng amnesty? Ang sinabi ko, ang mga komunista, bibigyan ng amnesty. Sinabi ko bang convicted criminals? Kasi ang pagkakaintindi ko sa nakakulong, yung mga convicted criminals. Pag prisoner, political man, ay, they are in jail. Ang simple naman. Okay. I think you are just discussing, you're having disagreements with semantics. Yes, you may call it that way, semantics. Yeah. Sabi ko, they will grant. Because political prisoners are totally different from convicted criminals. Hindi ko na siya. Kaya nga, it's very clear. Okay, they're granting, to be very clear, they are granting amnesty to political prisoners who might or in jail. Is that satisfy you? Yeah, diyan na kung tayo mag-agree. Okay, so if you grant pardon to the political prisoners, these political prisoners, according to history, went back to the mountain. Bibigyan kita ng example na hindi bumalik sa bundok, Tatay Jackpert. Si Father Balweg, bumalik ba sa bundok? Nagtayo siya ng sarili niya pero hindi siya bumalik sa bundok. That might be the case. Pero wala bang bumalik sa bundok? Tanong ko sa'yo. Hindi nga. Katulad na sinabi niyo, babalik sa bundok, pwede rin hindi. Hindi ba? Sabi mo ng out of the 800, 100 daw bumalik. Di lumakas pa rin ang NPA. Again, it's beyond our control. Hindi na natin sakop yung scope na yan. Nasa gobyerno na yan. Okay, nasa gobyerno na yan. Hindi ba nasa hardcore yan ng mga ang komunista? pinapoint out ko lang dito, Tatay Jackpert, para lang makatulong sa pag-economic recovery ng Pilipinas dahil napag-aano ka ng Pilipinas Okay. Nawauna ng foreign investor dito dahil dyan. Okay. Kaya yun gusto hindi solusyon yung sinasabi mo because it will exacerbate. It is not 100% solution, pero kahit pa paano, meron solution. It's better than nothing. But it's better than nothing. If we have a history na it says otherwise. Okay, let's stop it. Kasi it's going to be forever. Okay. Saan naman tayo pupunta ng topic natin, Tatay Jackpert? Okay. Maganda discussion nito. Alam mo.
Maganda. Maubusan na tayo nito ng topic. Sabi, Hindi, let's stop it. kaya nga, kasi kung mag-stick tayo sa topic yan, we are quarreling about the semantics. Hindi, walang mangyayari sa discussion. Okay, let's see the other part of the news. Okay. Mami, Mrs. Ferd, There's read. nothing posted. Mayroon. It's there. Darating. Okay. Bakit wala? Okay. Tanggalin ko muna, then ibalik ko. The Manila Times. Sarah thanks Pinoys for trust in DepEd. Story by Maria Reina Lian Tolentino. Vice President Sara Duterte thanked Filipinos for their continued support for the Department of Education, or DepEd. She expressed her gratitude after an Okta Research Tugon ng Masa nationwide survey showed the department as the most trusted and top performing government agency, I can't see it, in the third quarter of 2023. She said the result of the poll was an honor for the department and credited the achievement to its personnel and stakeholders. Dapat po nating tandaan na hindi ito makakamit ng nag-iisang namumuno o ng iilang tao lamang sa kagawaran. Ito ay bunga ng kapitbisig na pagtutulungan at pinagsama-samang kakayahan tungon sa isang mithiin ng mga taong may pagmamahal sa bansa. We must remember that this feat could not have been done by just one person from the department. This is the fruit of the united strength aimed at the same goal of people who love the country, Dutertes said. Ang pagkilala na ito ay ang pagkilala sa dedikasyon at puso sa serbisyo publiko ng ating mga guro, kawani, parent support groups, private partners, at stakeholders. This recognition is for the dedication and the love of service demonstrated by teachers, personnel, parent support groups, private partners, and stakeholders, she said. Ang pagkilala na ito ay I think that's repeated. That's it. Yeah. The survey conducted through face-to-face interviews from September 30 to October 4 had 1,200 adult respondents. It had a plus or minus 3% margin of error at a 95% confidence level. Okay. So, based on the Okta research, mayroon palang ginagawa si Sara Duterte. That cannot be questioned. Ang Okta research, ang Okta ay people from UP. Ang mga research po yan. So ito po, nakikita ng tao sa naikukumpara sa previous na Department of Secretary Education, yung nangyayari sa school system natin. Na, although may mga problema, ay at least mayroon pong ginagawa ang ating Vice Presidente. Ang nagpapatunay ay ang Okta Research. Now, kung nung previous administration ay may mga corruption na nangyayari, sa panahon po ni VP Sara ay wala pong nagaganap na corruption na naibabalita kasi wala pong may flag ang COA na may corruption sa Department of Education. So, bakit mo pinag-resign si Secretary VP Sara sa education na tinatawag niya sa panawagan ni
Senator De Lima at saka ni Barry Gutierrez. Hindi, may ginagampanan pa ang kanyang trabaho. Ano sa palagay mo, Jax? That's not pertaining about Department of Education per se, Tatay Jack Perts. Yan yung tungkol doon sa 125 na ginamit niya as a intelligence or confidential fund na ginastos niya lang for 11 days. Yun ang inaano ng yun ang ini-issue ni De Lima, yung 125 million. Hindi yung Department of Education per se. Wala yon. Hindi relevant yun. Walang connection yun. Doon lang sa 125 million na paggastos niya for 11 days. So, to make it clear, Sara Duterte gave a report to 4 different people. Una, sa President, Senate President, the Speaker of the House, then to the COA. Wala pong nakita ang COA na katiwalian. So who are we to judge na kung kano ginasa yung pera? The President himself knows it. The Speaker himself knows it. Why can't they bring it out? Pero Tatay Jack Birds, merong Supreme Court na pina-explain siya. The constitutionality. Correct. Okay. Pina-explain sa kanya paano niya naggastos yung pera. Constitutionality. That is to be answered. Correct. Okay. Sino nagbigay nung pera sa kanya? Si BBM. Therefore, hindi kasalanan ni BBM Sara. Siya nabigay po ng pondo ay si BBM. Ang questionin nila ay si BBM. So, okay. So, ang point ko dito, as a Deputy Secretary, ginagawa niya ang function. Ang unconstitutional doon, Tatay Jack Perts, ipinasok niya sa sa confidential tsaka yung intelligence fund na wala namang line item ang Vice President doon. Walang ganong sa GAA. Pinasok niya roon doon sa confidential tsaka intelligence fund. Di tayo maalam sa law, both of us. Kaya let the Supreme Court decide. Correct. Pero ang question ko, mayroon bang corruption involved? Hindi na tayo makapagsabi niyan dahil wala pang findings eh. Hindi, mayroon COA. There was already a COA report. The report was made to COA. It was made to the 4 people involved. No corruption has been done. Is that the manner of expenditure? So, ang tanong ko, may corruption bang nakakanap? Patay Jappers, 2023, hindi pa tapos. Kaya hindi pa mawami ang COA. Next year, diyan lalabas yan ng dyan. Kung meron o wala. Hindi pa tapos ang fiscal year. Mali ka dyan naman. Mali ka naman dyan. Dahil may quarterly report. Hindi. Mali ka naman dyan kasi the expense was made in 2022. Ginamit yun sa 2022. So, tapos na. So, the report was made. Natin pinagagasahan niya. The report was made. Tama, 2022. So, walang nakita. I stand corrected. Walang nakita. So, there was no corruption. Sinasabi ko, walang corruption involved si Sara Duterte. Because the report was made to 4 Pero ang Tatay Jappers, ang magdi-decide niya ng Supreme Court. The constitutional, ang tinasabi ko, constitutionality is different from corruption issues. Ang tinatanong ko is, may corruption ba na naganap sa term ni hindi naman yung corruption ang issue doon eh. Hindi corruption ang issue nila doon. Kaya nga, okay. Sa constitutionality. Okay. Bakit, let the Supreme Court decide on the constitutionality. Pero,
Hindi mo na yata nabasa ang reason ni Dilima at saka ni Barry Gutierrez. Kasi si Deputy Secretary daw ay nakikitaw-taw sa mga bagay na hindi po within the province of DepEd. Kasi daw, hindi daw ang DepEd po ay hindi dapat magsalita tungkol sa mga polisiya ng foreign policy or like the national defense. Pero tandaan nyo na meron silang item na ginamit nila yung intelligence fund sa tree planting. Hindi Sa mo Department of Education yun, ha? Yung ano na yun. Okay. Sa tree Wala na nga planting yun. na hindi dapat gagamitin doon sa ano yun. Hindi naman. Hindi mo yata nakukuha yung question ko. Mm. Simple lang. Ang sabi nila Dilima, ay hindi daw dapat makitaw-taw. Si Presidente, si Vice President Duterte, dahil hindi siya ibang department daw ang mayroong responsibilidad dyan. The Department of Foreign Affairs, sang-ayon ka ba sa kanilang sinasabi? Department of Foreign Affairs, saan yun? Sa peace talks. Hindi ko. Hindi ka pala updated Hindi. Pinag-usapan na. Kala ko tapos tayo sa peace talk. Hindi. Kaya nga kasi dito, ay yung sabi na, hindi daw dapat makisawsaw si Sara Duterte. Yun ang question. Correct. Kasi unang-una, Tatay Jack Birds. Kasi ang being a cabinet member, you should toe the line. Hindi ka dapat nakikiano dan sa presidente. Dapat being a part of a team, hindi ka dapat kumukontra sa sa pinaka-leader mo. Yun ang pinopoint nila doon na hindi ka dapat sila nakikisama. Bakit papakikialaman niya kung ano yung policy ng presidente? Yun ang policy ng presidente. Ngayon, being a member, ng cabinet member, you have to follow. Otherwise, you have to, yun ang sinasabi nila, mag-resign ka. Para pag nag-resign ka na dyan, that's the time na pwede ka maging critic ng presidente. As long as ikaw ay naging kasama ka dyan sa team ng presidente, hindi ka pwede maging critic ng presidente. Doon po. Pero hindi yun ang kanilang ang kanilang punto, if you read the statement, ay because she is the Department of Education, hindi po niya saklaw ang makipag-disagree sa presidente. So meaning, kung siya ay Department of National Defense, pwede siya makipag-disagree. Yun ang punto nila, Dilima. At sangayon ka ba doon? No, kasi ang being Department of Education, tapos ang inaano niya, yung against siya doon sa peace talk ng pinasok ng presidente. Mm-hmm. So being so in other words, pwede siya magsalita kung halimbawa siya ang Department of National Defense? Hindi rin, dahil unang-una. So in other words, mali ang premise ni Dilima. Kasi ang premise niya, because she is the Department of Education, kasi hindi dapat siya makisawsaw sa isang issue na wala siyang kinalaman. Yun ang premise niya eh. Dahil unang-una prerogative ng presidente yung kung ano yung policy yung patatakbuhin ng presidente. So in other words, kasi department, hindi tayo nagiging klaro sa iyo. In other words, sa kay Dilima, kung Department of National Defense siya, pwede siyang makipag-disagree because that is within their province.
Tanong ko lang sa'yo, nagtataka lang. Hindi, kahit na ikaw ang Secretary of National Defense, hindi ka pa rin pwede mag-disagree sa Kaya nga, policy. di mali sila, Dilima. Tama ka dyan. Simule. Pero ang premise po ni Barry Gutierrez, basahin mo ulit, ay because he is at the Department of Education Secretary, that she should resign from the Department of Education Secretary because wala siyang concern sa policy tungkol sa peace talks. Sinasabi nila. I think if we can put it in a proper perspective, kahit na anong departamento. Agree ako sa iyo dyan. In fact, that's my position. Pero ang tinatanong ko rito, tama ba ang premise nila, Dilima? Well, in a way, tama rin yun. Sigurado ka? Oh, dahil Department of Education, tapos ang inaano niya kasi, hindi siya agree na nakipag-ano. Kasi Department of Education, wala daw siyang pakialam tungkol sa peace talk. Tama ba? Hindi, meron siya kasi nga, una-una, vice chairman din siya ng NTF-LCAC eh. Kaya. So, mali po yung premise ni Dilima. That's what I wanted to hear from you. She is not speaking as the Department of Education, that she is speaking as the Vice Chairman of. Yeah, correct. NTF-LCAC. At least agreed tayo. Mali po ang premise nila. Pinag-resign siya sa DepEd kasi nagsalita siya against sa peace talks because this is now relation po sa peace talks ang DepEd. But she is speaking as an vice chairman of NTF-LCAC. Okay, pero I agree with you. Although agreed ako sa mga premise ni Sara Duterte na she should not speak out publicly against the policy of the president. Doon tayo nagkaka-agree. Okay? Agreed tayo na hindi dapat siya magsalita. Pero ang premise po ng dalawang magagaling na si De Lima at saka si Barry Gutierrez is wrong. Because he's not speaking as the Department of Education, but he is speaking as the Vice Chairman of the NTF-LCAC. Okay? If wala na, magbasa na tayo ng komento. Sige, Tatay Jackpot. Basa na tayo. Nag-agree tayo doon na hindi din ako payag na magsalita siya. Pero ang premise po ni nila Barry Gutierrez at kay is purely propaganda. Okay. Kasi ang principle dyan, if you are within the organization, you should not contradict the policy of the organization. Only when you get out are you allowed to contradict the policy of the organization. Agree ako sa yung point of view doon. Okay, good. So, basta tayo ng huling kan. Sumobra na ako ng more than 1 hour. Thank you very much. Thank you very much, Jack. Kita mo. Maraming salamat din sa iyo, Tatay Jackpot. At kita mo, magalang ang ating diskusyon. Although maintan, ngayon nasabi nyo na dati pala kayo nagtuturo sa at least tayo kahit na ganyan na nagkaroon tayo ng mga passion na discussion at the end of the day nagiging civil naman tayo sa Kaya nga. sa ating mga hindi porke nagdi-disagree tayo Correct. We can agree to disagree. Okay. So, parati kang makataking ka. Wala nang problema, Tatay Jackpot. Pag magandang topic, I will try to makat ka anyway, magpapasalamat na ako si Tatay Jackpot sa pag-imbita mo sa akin pagkakit dito at doon po sa mga tao sa baba. Nakita ko si Miss Beautiful, si Tessa Vargas, nandiyan yan. Papaalam na po ako sa inyo. At maraming salamat po. Next time ulit, Tatay Jackpot. Okay. You're welcome. Good night. Thank you. Okay. Bye. Pakibasa lang ang mga komento, Mrs. Ford.
I wasn't following earlier. Where do you want me to start? Um, uh, Ewan ko. Yung iba. Nagbabasa tayo ng komento. Si Caressa May nandito. Si Roder. Sorry. Umpisa mo kay Roder Evans. Since wala na si Jack Simule, hindi na po ako magbibigay ng komento. It's unfair to him na wala siya, saka tayo magkokomento. Okay? Okay, so where? Roder Evans. I know, but from the start? Okay, hindi na babasahin yung mga batian kasi you've been on for too long. Okay, how about this? Just tell me if you've already read this. Roger Evans says, sorry, but Defense Secretary Lorenzana said that as per President, we will not remove the BRP Sierra Madre at the time of former President Duterte. Okay. Not too late a hero. Selective lang siguro pananaw ninyo sa panahon ni President Duterte. Red one says, well, I won't read the ones referring to Jacques Demolay. Paano naging too late? Si Jacques Demolay pa rin yun, no? Okay, I think I'll skip the China Batayin mo rin comment. maski may Jack Simule, hindi lang tayo magkukomento. Okay. So, paano naging too late the hero kung tayo ay naagasan ng teritoryo? Kaso, hindi naman In fact, wala ka napanood sa mainstream media na binobomba tayo o binubuli. Besides, hindi naman niya need magsalita ng statement niya ngayon. Dahil hindi naman ganyan trato ng China sa atin noon. Okay. Roger Evans says, FPRRD even requested the Congress to raise the funds of DND. May nagawa din ba ang on clause sa 9 line? Impeachable offense? Bakit walang nag-file? Roger Evans continues. Kanina, okay. Ha? Yun ang punto kanina. No? Sige, go ahead. Nakipagkaibigan, kaibigan siguro yan. Lang po ba nakalimutan na ba ni FPRRD protectionan ang territory niya? Paano niya hindi pinagtanggol? Wow, hawak ng Congress? I don't know what that is. Ang lalim pala ng analysis sa SMNI kinumpara. Walang nagawa ang Congress? Bakit si Trillanes hindi naman kinukulong? Pagtatraidor? Di dapat na-impeach si Pinoy dahil hindi niya pinotektahan ang teritoryo natin. Good point. Di dapat, yeah. Then he continues okay. Roger Evans continues, nagkagulo sa Congress dahil ayaw bumitaw ni Cayetano at ayaw ibigay kay Velasco. Pumagitna lang si FPRRD para matapos ang problema ng Congress. He continues, Velasco has claimed that he has numbers on his side. Though Deputy Speaker Ray Villafuente earlier claimed that majority of the lower chamber were in favor of Cayetano continuing as House Speaker. At a public address earlier this week, I guess he's quoting
newspaper article. President Rodrigo Duterte slammed lawmakers for the delay, threatening that he would do it for them if the budget was not passed on time. Okay. He continues, if you do not solve the problem, then I will solve the problem for you. Mamili kayo. Either we have the positive development where the people will be satisfied, our masters, he said. Okay. Bakit tinanggap din ba ni FPRRD ang 9-dash line? Good point. Tapos red one says, impossible na hindi yan inireport, tatay, lalo na ang ABS-CBN. Yung Dolomite nga nakaabang para tignan kung madumi yon pa kayang sa WTS. Roger Evans says, hindi pinaglaban. Wala nga nasakop. And Roger Evans continues, oo, pinagtanggol niya. May naagaw ba sa atin? Hindi ba siya nagprotest din sa mga ginagawa ng China? Bakit Roger Evans continues, bagong tayo ba yan o tinutuloy ng China? Tanong ko, sa mga dumaan na peace talks, after ba noon dumami ang investors natin? Yeah. Magbigay ka na naging maganda na ang kinalabasan ng peace talk sa atin at dumami ang investors. Yeah, good point. Tessa Vargas says, no need peace talk gaya ng sinabi ko, dapat disarmament talk. Tanggalan sila ng armas. Okay, very good comment. Roger Evans says, kaya hindi dumadami ang foreign investors natin dahil sa 60-40 terms for foreign investors. Okay, correct, good point again. Okay, kaya nga po, bigay po kayo ng example ng peace talks at amnesty sa mga nakaraan ng presidente kung dumami ang investors natin. Good point. May punto ka din, Jack, sabi ni Tessa Vargas. Roger Evans continues, mga countries na binanggit mo, may 100% ownerships po ang investors. Sa Vietnam, nagbibigay pa nga sila ng rights sa lupa sa foreign investors. Okay, good Yun point. wala na nga, it's the right time to crush them once and for all. Okay, very good point. I'll give a medal for you today, Roger Evans. Tessa Vargas asks, sino po ba pumalit kay Joma Season? She's asking Roger Evans. Si Halangdoni at saka Okay. yung asawa niya. Roger Evans says, alam ninyo po na ba na ang gusto ng AFP ay ituloy ng ibagsak once and for all. Okay, that's my point kanina. Kasi mahina na raw sila. Kaya bakit mo papalalakasin? Yun ang point ko kanina. Okay? Yeah. But it's not here to argue, so let's leave it. Sabi ni Roger Evans, panahon ni FEM, mahina na ang rebelde. Si Victor Corpus na nagsabi. Nung panahon ni Cory, noong pinakawalan niya sila Season, lumakas sila uli. Yun ang punto ko. History has something to teach us. Giving amnesty to NP rebels, it will not work. Okay. He continues, walang peace talks kay Apple Lakay. Okay. Tessa Vargas asking, di ba kapatid ni De Lima ang asawa ni Joma Season?
Hindi ko alam. Hindi ko po alam, Ma'am Tessa. Ay, Okay. Roger Evans says, tita po ni De Lima. Yun. Ma'am Okay. Tessa, sabi niya. Ay, hindi alam. Kasama sa amnesty yun. Okay. I think conversation ninyo kanina. Okay. Hindi ka pala kriminal pag nakulong, sabi ni Roger Evans. Ay, nakulong ako. Hindi ako kriminal, sabi niya. Okay. Okay, he's trying to Okay. press his point at Idol Red One. Nasa kulungan ako, hindi ako kriminal. I'm Then, he continues, Ma'am Tessa, pag ako nakulong at na-convict, hindi ako kriminal. Trexie Villa says, ang tanong ko lang po sa co-host ninyo, but he's not here already, ang insurgency po ba nagaganap all over the country? Yan lang po ba ang dahilan kung bakit iniiwasan tayong puntahan ng mga foreign investors? okay. I think You you've get the answered second that. medal. Texibilia. Kasi maganda Yeah, ang and punto Roger po doon. Evans, I think, has indicated one of the reasons. Okay. Yeah, that is correct, Miss Texibilia. Pero hindi ko pa haba ng discussion kasi wala na si Jackson Muley. Okay. You get the second medal today, Texibilia. Mhm. Roger Evans says, hindi po, in quotation, crime ang paglaban sa gobyerno, ha? Kaya hindi ako So, kriminal. let's give it to Jax na political prisoners kuno ang mga iyon po. Ay, pwede po, may po din po si Jax Simule. Okay. Roger Evans is trying to emphasize his point. Tita Trexie Villa, yung 60-40 ang ayaw ng investor sa atin, 60% sa atin at 40% lang sa investors. Okay, agad ko siyan. Yan ang main reason why ayaw nila magpunta rito. Yeah. Kaya nga, ina-attempt ni PBBM na baguhin ang mandato ng ganyang panukala. Bibigyan na 100% kasi alam niya, ganyan ang problema ng ating bansa. Roger Evans says, sa Vietnam 100% foreign-owned at nagbibigay pa sila ng lupa. Okay. Oops. Okay. UN. Yun na nga, beyond our control. Kaya nga, gusto ng AFP tuloy-tuloy na laban dahil nauubos na silang habang nasa control pa sila. Correct. That's why you got the medal today, Roger Evans. Okay, yan ang punto ko kanina. Okay. Trexie Villa says exactly, Sir Roger Evans. That's one of the reasons why they prefer to invest in other countries rather than investing in the Philippines. Correct. Again ka dyan. Kaya nga, you get the second medal, Texi. Okay, sagot ni Roger Evans kay Trexie Villa, kung hindi babaguhin ang nasa constitution na 60-40, wala talaga masyadong papasok na investor sa atin. Okay, good point. Tessa Vargas says, topic ninyo, sana nila Roger Evans, President, Pawn, or Sovereign. Mhm. Sabi ni Roger Evans, ang alin po, Ma'am Tessa? Hindi pa sinasagot yata, wala. So I don't know. Okay. Maybe ang sabi niya, bakit si VP Sara lang hinahanapan nila? Okay. Roger Evans, tanong ko, Jax, di ba alam ni PBBM saan gagastusin yun nung humingi si VP Sara sa kanya at paano? Correct. Hindi ba alam ni PBBM na ipapasok sa CFI ang pondo na yun CF. bago ibigay?
Para bang PBBM, pera, wag mo alamin kung saan ko gagastos. Tito Still ka. Trexie, pera, wag mo alamin kung saan ko gagastusin, ha? Joke only. Okay. Tessa Vargas says, so ilabas din ang liquidation ng mga Senate, Congress, HOR, ang expenses nila. Nahuli ang komento mo, Team Stesa Vargas. Dapat magkaroon ka ng medalya dyan sa iyong sinabi. Nahuli lang. Kung nauna Bakit yan. si VP Sara lang hinahanapan nila? Yeah, okay. Download kayo ng HOR 2023 para makita ninyo ang pera ng HOR na walang resibo. Ayan. GAA 2023 total mode total MOOE ng HOR na walang resibo. Salamat po. 28.014 billion. Okay, Melchor Enoch, ukulele master. It's been a long time, Melchor, okay? So, Roger Evans addressing Ma'am Tessa, magkwentuhan na raw tayo sa certificate. Makontento. So, hindi pala magkwento. Makontento na raw tayo sa certificate, sabi niya. Thank you Tessa for... Vargas says, Thank you, Mr. At saka pa, Mr. Sentimo. Vargas. Mr. Vargas, hindi ko mahanapan yung 3 months option sa pagiging member. Kaya ang ginawa kong renewable every month na lang ang membership ko. Makikita mo na renewable membership ko sa yung channel po, Mr. Tessa Vargas. Okay, sabi ni Tessa Vargas, Roger Evans, kailangan itemized. Ultimo sentimo. Diba? Dapat lang akin yon. Okay, Roger Evans says, wag ka daw demanding, Ma'am Tessa. Baka ipatawag ka sa Congress. Okay. Tessa Vargas says, America at Japan, talagang naka-itemize sa mga Correct! expenses nila sa government. Ang gaganda ng dapat mag-comment mo. lang. Ang gaganda ng mag-comment ni Mr. Vargas, sayang. Roger Evans says, Ma'am Tessa, Pinay ka, hindi ka Haponesa at ka na. Baka yan sabihin sa'yo ng Kongreso. Tessa Vargas says, Roger Evans, tanong yan ng taong bayan, hindi sa akin galing yan. Okay. Oh. Wapakel sila sa taong bayan, ma'am. Who you tayo? Okay, Roger Evans. Pang 5 million ako sa nagtatanong. Tapos, sabi ni Mrs. Tessa Vargas, ganun. Okay. AMIG TV 45 UK just came in. Hello, Tatay Amik. Ay, si Tatay Amik nandito. Yeah. Now, sabi ni Tessa Vargas, Roger Evans, dami na nating medal. Dito, itago natin, baka ma-question ng Congress. Okay. And that's the end. Okay. Salamat po. Sorry, Tatay Amik. Nag-replay ka na po. Kasi, ang pulisya natin, pagtapos na yung mga komento, I love the LS kayo. Although, ang topic ay medyo magulo kasi the host and the resource person, disagree sa semantics, sa question. Pero mapapatin nyo na pwede kayong makita dito sa akin na hindi kayo pinapastos. Hinahayaan, kita nyo na hindi ko siya ini-interrupt. Ganun din ang mangyayari sa sinumang gustong umakyat. Ganun ko tatatuhin ang sinumang umakyat kasi gusto ko ng intelligenteng discussion at always makikita nyo na what I want is
intelligent and respectful discussion. Hindi porque taliwas ang inyong opinion, ay pagagalitan ko na kayo. I don't know why. So many are the unsubscribing kasi hindi po sila agree sa aking channel, opinion. Uulitin ko, we respect your opinion maski hindi sangayon sa aming opinion. Okay. Bye. Thank you. The last word comes from my founder ng SSTV. Hello, Tessa. Nice meeting you kahit late na ako. Okay. Okay. Basta ako, dito lang ako, nagtatanong para walang pakialam. Kumandya pala din si Miss Tessa Vargas. Okay, bye. Okay, bye. Have a good evening or morning. Okay.